Hello guys, today tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng thumbnail para sa inyong YouTube video and gamit lang ang inyong cellphone. So, kung makakatulong sa inyo ang video na ito, just hit the subscribe button after the video. Alright? So, let's get started. So ang una natin gagawin, pupunta tayo sa PixArt. So ito yung kulay pink sa may kanan. So yan, PixArt. So dyan natin gagawin yung picture nyo na gusto nyong i-crop. So gagamitin lang natin to for cropping. So yan. Hintayin lang natin saglit. And then mamili ka lang ng picture from your gallery. So ako let's for example just take this one. Just take this one. So yan, kukunin lang natin yung picture ko na gusto nating i-crop. Ngayon, i-click nyo lang tong crop and then i-highlight nyo ng red yung area na gusto nyong i-crop. Yung gusto nyo lang na picture na kunin. So yan. So just make sure na if i-fill nyo lahat ng color red yung picture na gusto nyong kunin. Again lang, papulahin nyo. And then next yung gagawin, yung arrow sa taas sa may bandang kanan, pindutin nyo lang. Yan. Ngayon kailangan nyo again na pinturahan ng pula yung mga remaining areas na hindi na filter. So yan. So yan, i-highlight natin lahat and I think it's okay. And then again, I think it's okay. Then again, i-click lang natin again yung arrow sa taas. Then after this, we'll just save it to our gallery. Medyo maraming ads, and then yan, save lang natin siya sa gallery. So meron na tayong picture natin na naka-crop out. So save to gallery. Yep. Then after that, gagamit naman tayo ng thumbnail maker. So dito natin i-compile yung mga pictures tsaka yung text na gagawin natin. Tsaka merong isang napakagandang art dito na gustong gusto ko. Tsaka yung size niya, yung size ng thumbnail talaga napaka-importante, kasi kung masyadong malaki or masyadong maliit, baka hindi siya tanggapin ni YouTube. So dito makikita nyo yung size ng for thumbnail. It's 1280 by 720. So ito ang gagamitin natin sa YouTube thumbnail. Alright. So here, dito natin ko-compile yung mga pictures natin. So una natin kukunin yung crop out nating picture. So punta ka lang sa gallery. Then select mo yung crop ang picture. Yan. Alright. So i-select natin lahat. Kailangan natin siya lahat. Yan. So here, pwede natin siyang scale, pwede natin palakihin, palitin, at kung saan pwede natin lagay sa kanan, sa kaliwa. So yan, lagay muna natin siya banda rito. Then ngayon, kukuha pa tayo ng isang picture, yung gusto nating picture para sa ating video. So for example, kuha ulit tayo ng isang picture. Diba maganda? Ito, yung kinain namin kagabi. Yan yung pagkain namin kagabi. Diba napakasarap? Pizza, tsaka spaghetti, tsaka chicken. Alright? So ito, ganun din, pwede natin siyang palakihin, i-rotate.
Ngayon, ang problema rito, yung second picture nasa ibabaw nung first picture nyo. So, ang gusto nyong gawin ngayon, ilagay sa ibabaw yung una yung picture, yung crop out yung picture. So, ang gagawin lang natin dito sa layer, makikita nyo merong arrow na up and down. Itas lang natin yung arrows. So, makikita nyo ngayon na yung first picture, umibabaw na siya. Nandun na siya sa ibabaw ng second picture. So, ngayon, ang susunod natin gagawin, ilalagay natin siya ng text. So, for example, ang ilalagay natin is how to create a thumbnail. Alright? So, maganda pa rito, pwede natin ibahin yung fonts, yung color, yung size ng text natin. So, pwede natin siyang lagay kahit saan, pwede natin siyang i-rotate. So, kagaya ng ginagawa ko, gawin natin siyang kulay pula para kitang kita, and then lagyan natin siya ng outline na black, and then lagyan natin siya ng background na dilaw para talagang ma-emphasize siya. So palakihin lang natin ng konti, lagyan natin sa taas. Alright, at ito pa yung isang napakaganda rito, itong art. So, dito sa art, meron siyang default na art. Kung makikita nyo, yan, yung subscribe. Talagang napakaganda, tsaka yung mga graphics. Gustong gusto ko to, itong subscribe. So, lagay lang natin siya dito. Yan, pwede natin rotate, pwede natin paglaruan, kahit saan natin pwedeng ilagay. Alright. Ngayon, pag okay na, click lang natin yung save na logo dito sa taas sa may kanan. Alright, then save lang natin siya sa gallery. So guys, after saving it, and then hintayin lang natin saglit, check natin siya sa gallery kung nandun nga siya. Tignan natin, gallery, alright, gallery. Then let's go to albums. So again, let's go to albums, latest. Alright, then alright, so this one, yan. Diba, napakaganda, simpleng-simple. So kung nagustuhan nyo ang video na to guys, don't forget to click that subscribe button para ma-notify kayo every time nagagawa ko ng video. Alright, thank you, God bless.